bumagsak ang record ng kotse. Yan guys, yan. UP. Yan bus ang bumangga. Grabe dyan, kailangan talaga mag-iingat. Imagine, binangga ng bus. Ayan talaga matamat na Nangyari guys, oras 11:40 January 9, 2021. Tapat lang ng Pure Gold Shoe Boulevard. UP ang puwit ng kotse. So laki ba naman ang bumangga? Yan guys. Okay, alis na ako dahil nagugutom na ako. Kailangan ko nang mag-lunch. Masag ang puwet.